King of Gods by Fast Food Restaurant, Kabanata 673 Pagsipsap sa God Tribulation Lightning Tagumpay Sinulyapan ni Zhao Fang ang lumulutang na ulo sa dimensyon ng kanyang kaliwang mata. Kasabay nito ang muling pagitim ng kulay ng kaliwang mata at buhok nito. Nakompleto niya ang kanyang eksperimento sa pamamagitan ng paggamit ng spatial movement, ngunit sumailalim siya sa isang malaking panganib na subukan ang nakatutuwang ideya niyang ito. Ang paggawa ng kanyang ginawa ay nagpapataas ng panganib na mahanap siya ng pursuit of death, ngunit sulit ito. Kapag naideklara na ang pursuit of death, ito ay isang sitwasyon ng kung hindi ikaw ang mamamatay, ako iyon. Kinailangan ni Zhao Fang na dagdagan ang kanyang lakas upang mabuhay at magkaroon ng anumang pagkakataong makabawi. Sa kabutihang palad, ang Ghost Ship ay gumugol ng halos isang buwan sa walang limitasyong karagatan na naglalakbay ng napakalayo mula sa Skyflower Void Ocean Spiritual Palace. Binaba ni Zhao Fang ang Eye of Death intent hanggang sa napakababang antas, na lubhang nagpababa ng pandaman ng Emperor of Death. Nagsagawa na rin siya ng iba pang paghahanda tulad ng pagutos sa barko na pumunta sa kailaliman ng karagatan at pagbubukas ng Ghost Corpse Cursed Array ginawa ang lahat para mapababa ang panganib ng paghahanap sa kanya ng pursuit of death. Maliban kung siya ay lubhang malas o ang pursuit of death ay nagkataong malapit na, ang kanyang eksperimento ngayon ay hindi dapat gumawa ng anumang mga problema. Ngayong ang ulo ay nasa soul siko, mas madali para sa aking kaluluwa na masipsip ang kidlat. Ipinikit ni Zhao Fang ang kanyang mga mata. Ang dimensyon ng kanyang kaliwang mata ay napakaitim bukod sa pinakagitna, ang soul see, na halos isang libong yarda ang lapad. Ang ulo ay lumulutang sa itim na lugar sa malapit, at ang lugar na ito ay pinaghihigpitan ni Zhao Fang, kaya walang aura na ilalabas, na nagpapahintulot sa kanya na gawin ang anumang gusto niya, kabilang ang paggamit ng kanyang kaluluwa kapangyarihan. Sa isang pag-iisip, isang surge ng eye intent ang tumakip sa ulo. Sa loob ng dimensyon ng kaliwang mata, ang aura ng ulo ng God Tribulation ay tila pinigilan, na lubhang kapakipakinabang para kay Zhao Fang. Kung hindi, ang aura lamang ang magpapanginig sa mga puso ng lahat ng buhay. Shua! Ang ulo ay inilipat ng I-Intent palapit sa Soul Sea. N. tumango si Zhao Fang sa kanyang ulo ang kanyang mga paghahanda ay naging mas mahusay kaysa sa inaasahan, at maaari na niyang gamitin ang kanyang kaluluwa kapangyarihan upang makipagugnayan sa ulo ng God Tribulation. Pagkatapos ay sinuri ni Zhao Fang ang Lightning Engravings Divine Technique. Ang Lightning Engravings Divine Technique ay idinisenyo upang itago ang kidlat sa pisikal na katawan ng isang tao o dantian, ngunit itatago ito ni Zhao Fang sa loob ng kanyang kaluluwa. Nakompleto na niya ang balangkas ng kanyang hypothesis, ang kailangan lang niyang gawin ngayon ay patunayan ang teorya at gawing perpekto ito. Nangangahulugan ito na si Zhao Fang ay mag-iisip at magkalkala ng marami, ngunit dahil sa God's Spiritual Eye at sa 10,000 Divine Thoughts Technique, ang mga kakayahan ni Zhao Fang sa pagkalkula ay medyo malakas. Parang kailangan niyang gumawa ng secret technique out of nowhere. Ang kailangan lang niyang gawin ay kopyahin ang Lightning Engravings Divine Technique at baguhin ito upang umangkop sa kaluluwa. Makalipas ang pitong araw, ang soul-based na bersyon ni Zhao Fang ng Lightning Engravings Divine Technique ay unti-unting nagiging mas malinaw at mas malinaw. Ngayon, ang kailangan ko lang gawin ay perpekto ito, na nangangailangan lang ng pagsasanay. Inaabangan ito ni Zhao Fang. Kailangang subukan ni Zhao Fang kung talagang maiimbak ng kanyang kaluluwa ang kidlat. Magsimula na tayo nakatoon si Zhao Fang sa kanyang soul-based na bersyon ng Lightning Engravings Divine Technique at sinimulan itong ay circulate. Shua! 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 Ang kanyang ay intent ay humantong sa ilang mga tipak ng malabong purple soul power at bumuo ng isang maliit na whirlpool. Ang whirlpool na ito ay sobrang kalmado, tulad ng isang maliit na puwersa ng pagsipsip na paminsan-minsan ay sumisipsip ng mga bagay. Ang kulay purple na whirlpool ay humipo sa ulo ng God Tribulation. Ang bahagi nito ay sumanib pa nga direkta sa ulo. Pagkatapos ng lahat, ito ay binubuo ng soul power. Boom! Nang inig ang kamalayan ni Zhao Fang. Para siyang tinamaan ng sampung libong kidlat ng sabay-sabay, at isang pamamanhid ang naglakbay sa buong katawan niya. Bam! Ang kapangyarihan ng Lightning Tribulation ay winasak ang Purple Whirlpool, at ang kulay lila na soul ay humanig. Ang sitwasyon ay mas mahusay kaysa sa inaasahan ko, sabi ni Zhao Fang. Ang kanyang kaluluwa ay hindi inatake ng lightning tribulation. Sa kabaligtaran, ang kanyang kaluluwa ay nagawang hawakan ang lightning tribulation, bagaman ang halaga ay napakaliit na ito ay maaaring baliwalain. Sa dimensyon ng kanyang kaliwang mata, ang ulo ay tila hinihigpitan, kaya't ito ay mabait talaga, kung hindi, ang kanyang kaluluwa ay hinaypan na sa mga bituka ngayon. Ang aking ay intent at soul sea ay sapat na malakas para itabi ito. Nakahinga si Jiao Fang, pagkatapos ay lumikha ng dalawang whirlpool at pinagsama ang mga ito sa ulo. Boom boom! Bam! Nang inig ang kamalayan ni Jiao Fang, at ang kapangyarihan ng kidlat ay damaloy sa kanyang kulay lila na soul sea ang kanyang soul si ay nagsimulang bahagyang manginig, at naramdaman ni Zhao ang kanyang soul si na suma sa ilalim sa paglilinis ng God Tribulation Lightning. Ang kanyang purple na soul si ay sumit sa panang isang maliit na particle ng God Tribulation Lightning. Kahit na ito ay napakaliit na wala itong epekto, si Zhao ay labis na natuwa. Maaaring gumana ang plano ko. Ang pagsasanay ni Zhao ay naging mas maayos kaysa sa orihinal na inakala niya, higit sa lahat dahil ang kapangyarihan ng God Tribulation Lightning ay pinaghihigpitan ng dimensyon ng kanyang kaliwang mata at hindi lumaban Kailangan na ngayon ni Zhao Fang na pagbutihin at gawing perpekto ang kanyang bagong bersyon ng Lightning Engravings Divine Technique upang mapataas ang rate kung saan niya na ang mga particle na ito Kung ma-absorb niya ito sa kasalukuyang rate hindi man lang siya makakabuo ng kaunting God Tribulation Lightning kahit na tumagal pa siya ng kalahating taon sa susunod na kalahating araw, ginamit ni Jiao Fang ang kanyang eye intent para bumuo ng higit sa isang dosenang maliliit na whirlpool na umaaligid sa ulo. Boom boom! Bam! Nahihilo ang kamalayan ni Jiao Fang dahil sa dumadagendong na mga ungol, ngunit nagngagat ang kanyang mga ngipin at nagpatuloy sa pagpapanatili ng mga whirlpool. Sa mas maraming whirlpool, ang kanyang rate ng kahusayan ay higit sa isang dosenang beses na mas mabilis, ngunit sila rin ay kumonsumo ng higit sa isang dosenang beses na mas maraming enerhiya. Kailangan niyang panatilihin ang mga whirlpool na ito. Kung hindi niya sila pinansin, madudurog sila ng kidlat. Sa kabutihang palad, nagawa kong bumuo ng eye intent pagkatapos ng evolusyon ng God's Spiritual Eye. Maswerte si Zhao Fang kung hindi dahil sa katotohanan na ang kanyang kaluluwa ay nalampasan ang mga normal na hari at na ang kapangyarihan ng kidlat ay pinigilan sa dimensyon ng kanyang kaliwang mata, hindi magiging makatutuhan ang eye absorb ang God Tribulation Lightning. Lumipas ang kalahating buwan sa isang kisap mata. Matagumpay na nakuha ni Zhao Fang ang isang tipak ng God Tribulation Lightning at pinagsama ito sa kanyang Soul Sea, ngunit ito ay sobrang mahina, tulad ng isang patak ng dugo na tumutulo sa isang lawa. Nararamdaman ni Zhao Fang ang pagkakaroon nito, ngunit hindi niya ito magamit. Gayunpaman, hindi iyon naging hadlang sa kanya na subukang maunawaan ang kapangyarihan ng God Tribulation Lightning. Maaari kong maunawaan ang tipak ng God Tribulation Lightning anumang oras na gusto ko, at higit sa isang daang beses na mas mahusay na gawin ito. Si Zhao Fang ay napuno ng kagalakan. Ang kanyang ay intent at ang kanyang kaluluwa ay kapwa naging mas malakas habang nilalabanan niya ang God Tribulation Lightning, at maaaring maglaman ang mga ito ng elemento ng lightning kung ipagpapatuloy niya ang pagsipsip ng God Tribulation Lightning. Ngayon kailangan na lang niyang sumipsip at maunawaan ang mga batas at layunin sa likod nito. Dahil ang kanyang kaluluwa ay naglalaman na ngayon ng pinakamaliit na bakas ng God Tribulation Lightning Aura ang kanyang mga purple whirlpool ay hindi gaanong nawasak. Habang umuunlad siya, mas naging mahusay siya. Kung magpapatuloy ito, ang aking kaluluwa ay magiging maihahambing sa isang emperor sa loob ng isa o dalawang taon. Nagulat si Zhao Fang. Ang God Tribulation Lightning ay isang kapangyarihang naghari, at maaari pa itong pumatay sa pinakamataas na sacred lords at demigods. Kahit na ang halaga na kasalukuyang naabsorb ni Zhao Fang ay hindi kahit isang sampus sa libo ng isang bolt ng God Tribulation Lightning, ito ay nakakatulong pa rin sa kanyang kaluluwa. Demigod kun yun, hintayin mo lang ang sorpresa na ibibigay ko sa iyo. Naisip ni Zhao Fang habang may kumpiyansa ng iti sa kanyang mukha. Ayon sa sinabi ng batang Demigod, kailangan ni Zhao Feng nalinangin ang Golden Kun Sacred Body at gamitin ang kanyang pisikal na katawan upang maging back ng kidlat. Malamang na hindi magagawa ni Zhao Feng iyon kahit na matapos ang 10,000 taon, kaya binago niya ang takbo ng pag-iisip. Ginamit niya ang lightning engravings technique gamit ang kanyang specialty sa halip, ang kanyang kaluluwa. Sa kalaunan, hinati ni Zhao ang kanyang mga iniisip sa iba't ibang mga hibla. Ang una ay nagpunta upang gilingin ang Eye of Death Intent. Ang pangalawa ay hinigop ang God Tribulation Lightning, at ang pangatlo ay naunawaan ito. Ang God Tribulation Lightning ay isang mahusay na pinagmumulan ng kapangyarihan, at nang ang kapangyarihang ito ay natatak at sumanib sa kaluluwa, ang kanyang bilis ng pagunawa ay naging higit sa isang daang beses na mas mahusay kaysa dati. May layunin si Zhao Fang, at iyon ay upang pagsamahin ang layunin ng God Tribulation Lightning sa kanyang Wind Lightning Inheritance. Ang nakakasakit na kakayahan at bilis ng Wind Lightning Inheritance ay napakaganda na. Kung ang hilaw na kapangyarihan ng God Tribulation Lightning ay pinagsama dito, ang lakas nito ay tataas ng ilang beses. Habang ang kanyang kaluluwa ay patuloy na nakatiis sa God Tribulation Lightning, naiintindihan ni Zhao Fang ang pinakamaliit na bahagi nito isang tumatalo na kulay iskarlatang ang wind lightning ang lumitaw sa kanyang palad, at nakapaloob dito ang isang mahinang aura ng isang immortal at walang kamatayang kidlat. Siyempre, ang aura na iyon ay hindi man lang bumubuo ng isang sampung libo ng kulay iskarlata na wind lightning. Kung hindi dahil sa katutuhan ng nakikita ng kanyang God Spiritual ay ang kakaibang aura nito, hindi ito mararamdaman ni Zhao Fang. Tapos na. Ngayon, ang kailangan ko lang ay oras kumislap ang mga mata ni Zhao Fang. Hanggat mayroon siyang ilang taon na oras upang pagsamahin ang kapangyarihan ng God Tribulation Lightning sa kanyang Eye Intent at ang kanyang Wind Lightning Inheritance, magagawa niyang tumayo sa tuktok ng tatlong spiritual zone. Sa walang limitasyong karagatan, ang barkong multo ay patuloy na tumawid sa karagatan. Master, parang may nakalock sa barko natin. Biglang sabi ng Skeletal Division Leader ang karagatan sa harap nila ay hindi pangkaraniwang tahimik, at mayroong uhaw sa dugo na aura na nagpabagabag sa mga kalapit na nila lang. Ano ang nangyayari? Hindi ginamit ni Zhao Fang ang kanyang divine sense. Hinayaan niyang tumingin sa paligid ang skeletal division leader. Ang batang demigod ay hinayla din ni Zhao Fang. Ang isang maalamat na barko ng pirata ay tila nakatutok sa atin. Binuksan ng batang demigod ang kanyang mga pandama. Ang tunog ng paglipad ay lumitaw mula sa likod ng ghost ship, at mayroong isang mapanganib at nakakatakot na aura. Maalamat na barkong pirata. Isang mapa ang biglang lumitaw sa isip ni Jiaofang. Fang. Ang 10,000 Abyssal Islands Zone. Labing walong kanto na kanyan. Napakakomplikadong lugar. Nagsalubong ang mga kilay ni Jiaofang. Fang. Kaya, ito ang sikat na Pirate Sacred Land ng Kang Ocean. Ang batang si Demigod ay nagpahayag ng hindi pangkaraniwang ekspresyon. King of Gods, Kabanata 6 at Siyam Naput Ang 18 Corners Pirate Sacred Land Pirata Sacred Land Si Zhao Fang at ang Skeletal Division Leader ay may kakaibang ekspresyon. Ang pirata ay isa sa maraming trabaho sa walang limitasyong karagatan. Ilang barkong pirata ang nakilala ni Zhao Fang sa kanilang paglalakbay, Ngunit matapos makita ng mga barkong ito ng mga pirata ang ghost ship at ang aura nito, wala ni isa sa kanila ang nangahas na lumapit. Gayunpaman, para sa lugar na ito na matawag na Sacral ay medyo nakakabighani. Talaga, hindi ba ibig sabihin marami tayong makikilalang pirata? Hindi napigilan ni na nadilaan ang kanyang mga labi. Mula pa noong Demigod Forgotten Garden, ang lakas ni Jiao Fang ay tumaas ng mabilis at marami na siyang nalinang na mga lihim na diskarte, ngunit hindi siya kailanman nagkaroon ng pagkakataon na subukan ang mga ito. Nagflash din ang mananabak sa mga mata ng Skeletal Division Leader. Nasa ilalim ng kontrol nito ang hanay ng Ghost Corps, na hindi mabilang na beses na mas malakas kaysa sa nakaraan. Hindi ganoon kao ina ang 18 Corners Pirate Sacred Land. Ang bawat isa sa mga Pirate Kings dito ay malakas na Void God Realm Kings, at nakikipaglaban sila sa isa pa hanggang sa mapagpasyahan ang isang Pirate Emperor. Sabi ng batang Demigod. Nang marinig iyon, binawi ni Jiao Fang at ng Skeletal Division Leader ang kanilang pagmamataas. Siyempre, mayroon ding kakaibang mana dito, ang Pirate Emperor Inheritance. Napahinto ang batang si Demigod matapos magsalita hanggang doon. Pirate Emperor Inheritance. Lalong kakaiba ang pakiramdam ni Zhao Fang. Dose-dose ng malenia na ang nakalipas, mayroong isang Pirate Emperor na ang lakas paglaban ay sapat na mahusay upang sirain ang ilang dalawang star na sekta. Ang Floating Green Sacred Land ay halos hindi siya natalo, ngunit bago siya namatay, lumikha siya ng isang mana na naglalaman ng lahat ng kanyang mga kayamanan. Mula noon, nagpatuloy ang trono ng Pirate Emperor. Sabi ng batang demigod at bam antong hininga. Tiningnan niya si Jiaofang at ang skeletal division leader na may mapaglarong ngiti habang ang kanilang mga ekspresyon ay nagsimulang maging solemn na. Ang 18 Corners Pirate Sacred Land ay isang lugar kung saan umunlad ang mga pirata kaya tinawag na Sacred Land. Ang bawat Pirate King ay isang Void God Realm King at lahat sila ay lumaban sa isa't isa hanggang sa mapagpasyahan ang isang Pirate Emperor. Woosh nang mas naiintindihan ni Zhao ang Pirate Sacred Land, lumitaw ang tunog ng paglipad. Kaagad pagkatapos, lumipad ang isang barko na may palo na may kulay dugo na ilang daang metro ang lapad. Ang kulay dugo na palo na barko ay isang maalamat na barkong pirata, at ito ay katumbas ng bilis ng barko ni Zhao kahit na ito ay ilang beses na mas malaki. Sa barkong nasa harapan namin, mas mabuting huminto ka at maghanda para siya sa atin isang malamig at nangingibabaw na boses ang tunog. Sa sandaling tumunog ang mga salita, ilang kalahating hakbang na King Divine Senses ang bumaba sa Ghost Ship. Weng! Agad na bumagal ang takbo ng Ghost Ship. Ang tatlong kalahating hakbang na hari na iyon ay naunawaan lahat ang ilang Heaven Earth Magnificent Power. Bahagyang naantig si Zhao Fang. Siya at ang batang si Demigod ay hindi naapektuhan, Ngunit ang skeletal division leader ay nakaramdam ng bahagyang pressure at kinabahan. Mukhang may king level divine sense din. Casual ang ekspresyon ng batang si demigod. Kasabay nito, sa barkong may kulay dugo na palo. Ham. Kakaiba. Isang payat na lalaki na may kulay dugo na buhok ang nagpakita ng kakaibang ekspresyon habang siya ay nakaupo sa isang trono. Ang kanyang mga mata ay kasing talas ng isang agila at ang kanyang divine sense ay tumitingin sa ghost ship. Nakita niya ang isang kalansay, isang kabataang may mahinang aura, at isang tatlong taong gulang na bata. Napakabibiyash ng boses ng bata, pero siya talaga ang divine sense. Malamang na hindi simple ang balkong ito. Binawi ng kulay dugo na buhok na hari ang kanyang pagmamaliit. Bilang isa sa mga Pirate Kings ng 18 Corner Canyons, siya ay lubhang may karanasan at maingat. Boom! Sa isang pag-iisip, isang kulay dugo na liwanag ang nagsimulang pumuno sa hangin. Ang ghost ship na isang daang milya pa ang layo ay agad na pinaghigpiten ng magnificent power. Kahit sinubukan nitong magkumiglas, hindi ito makagalaw. Ito ang kapangyarihan ng Void God Realm. Ang lahat ng nasa ibaba ng mga hari ay mga langgam. Master, ano ang dapat nating gawin? bumilis ang paghinga ng skeletal division leader nang magsimula itong magpanik. Ito ay orihinal na naisip na ang kabilang panig ay isang grupo lamang ng mga normal na half-step king na pirata sa karamihan. Gayunpaman, ito ay ang Pirate Sacred Land. Talagang medyo nakakagulo. Dam po ang tingin ni Zhao Fang sa batang demigod na naging dahilan ng pagsinok ng huli. And, paano naman ito? Little Kunyon, pinopromote kita bilang kapitan ng depensa ng ghost ship. Ngumiti si Zhao Fang at sinabi, Kapitan ng depensa, halos magluwa ng dugo ang batang si Demigod. Malinaw na gusto lang siyang gamitin ni Zhao Fang bilang isang librerag bodyguard, ngunit wala siyang magagawa. Siya ang katulong, kaya't maaari lamang niyang gawin ang iniutos. Kung alam mong mga pirata kung ano ang makakabuti para sa iyo, mabilis kang lumayo. Ang batang demigod ay tumayo sa kubyerta at sumigaw sa kanyang sanggol na boses. Woosh! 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 Isang half-step na king ang namuno sa isang grupo ng mga sovereigns at sovereign lords at sumugod patungo sa ghost ship. Sinuliapan ang mukhang mabangis na tatlong taong gulang na sanggol, ang lahat ng mga pirata ay tumigil bago humagalpak sa tawa. Hahaha! -ha -ha. Isang sanggol na hindi pa tumutubo ang buhok. Oh, ang cute niya! Hindi ko yata siya kayang atakihin. Maraming babaeng pirata ang may mapaglarong ekspresyon, ngunit ang mga biro ay biro lamang. Masasabi nila na talagang hindi simple ang batang ito. Kapag isinantebi ang isang tatlong taong gulang na sanggol, sinuman sa ibaba ng True Spirit Realm ay mahihirapang mabuhay sa walang limitasyong karagatan. Kunin mo muna ang barko. Utos ng kalahating hakbang na hari. Woosh! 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 ang pinakamahina sa dose-dose ng pirata na ito ay nasa Small Origin Core Realm, at lahat sila ay tumalon sa Ghost Ship. I-set up ang Array. Ikanaway ng Skeletal Division Leader ang Array Flag nito, at lumitaw ang madilim na kulay abo na usok at nagdulot ng nakakagulat na kapangyarihan ng sumpa. Mag-ingat ka! Kapansin-pansing nagbago ang ekspresyon ng haring may kulay dugong buhok na sakay ng kanyang barko. Arg! Sumisigaw ang ilang pirata na sumugod sa unahan habang hawakan nila ang usok ng bangkay ng multo. Mabilis silang naging mga puddles ng dugo at tubig habang nilalamon sila ng hanay. Kahit sinong sovereign ay mamamatay kung kahit isang maliit na sumpa ay tumama sa kanila, at ang mga sovereign lord ay mawawala ng isang layer ng balat kahit na hindi sila nataman. Ho! Tumaas ang kumpiyansa ng skeletal division leader habang iwinawagayway nito ang array flag, nagpapadala ng kulay abong kamay ng usok patungo sa mga pirata at ginawa silang dugo at tubig. Maging ang aking kapangyarihan ay nadudurog ng sumpang iyon. Hindi napigil ang mapabulalas ng kulay dugong buhok na hari. Ang kapangyarihan ng sinumpaang hanay ay umabot sa isang nakakagulat na yugto. Ito ay walang kapantay laban sa mga nasa ilalim ng Void God Realm, at maaari pa itong magbanta sa mga hari. Sa sandaling ito, ang batang demigod ay sumalakay. Nagsimulang kumislap ang gintong liwanag sa kanyang katawan. Boom! Ang batang demigod ay nagpadala ng isang kamao at dinurog ang hangin gamit ang isang nangingibabaw na kulay gintong kamao. Org! Tatlo o apat na pirata sa kanyang harapan ang nadurod at agad na pinatay. Ang lakas ng batang demigod ay nagmula sa Golden Cone Sacred Body, at naabot niya ang isang hindi kapanipani walang antas dito isang simple at diretsong suntok ang tumagos sa magnificent power sa isang hari. Anong klaseng fist technique iyon? Naramdaman ng may kulay dugo na buhok na hari na ang kanyang mga kapangyarihan ay naging hindi matatag habang siya ay nabubulok ng sumpa. Kayong lahat, mamatay. Ang pagiging mapagpasyahan ay sumili sa mga mata ng batang demigod habang siya ay naging isang gintong sinag ng liwanag at sumugod patungo sa mga pirata. Bam bam! Boom! sa isang iglap, pinunit ng mga gintong kamao ang higit sa isang dosen ng pirata sa mga piraso tulad ng papel. Masyadong mabilis ang kanyang bilis. Maging ang half-step king na nangunguna sa kanila ay sinuntok ng batang demigod sa karagatan, at walang nakakaalam kung buhay pa ba siya o hindi. Bastos, mamatay ka. Ang isang alo ng magnificent power ay nagpabagal sa figure ng batang demigod, ngunit ang batang demigod ay, pagkatapos ng lahat, isang demigod sa kanyang prime, habang ang Golden Coon Sacred Body ay isa sa mga pinakamahusay na diskarte sa mundo. Gumalaw siya gamit ang isang kakaibang footwork habang pinakawalan niya ang kanyang mga kamao, at ang presyon ng magnificent power laban sa kanya ay nabawasan ng higit sa 70%. Wash all the heavens with blood. Itinulak ng may kulay dugong buhok na hari ang kanyang palad, at nagbigay ito ng aura ng pagkawasak at uhaw sa dugo. Sa isang iglap, ang langit ay naging dugupula, at ang lahat ng mga hayop ay nagsimulang manginig. Ang kanilang mga iniisip ay tila nagyelo. Nabalot ng pag-atake ang ghost ship at ang batang demigod. Sa kabilang banda, ang mga kalapit na pirata ay hindi lamang hindi nasugatan ng kulay dugo na liwanag na ito, sila ay talagang pinagaling nito. Golden Emperor's Feast Ang batang demigod ay nagpadala ng isang kamao na lumaki ng mas malayo ang paglalakbay nito, tulad ng isang snowball. Ang hangin malapit dito ay tila dinudurog ng bundok. Boom! Nag-away ang dalawang kapangyarihan. Sa pamamagitan ng isang pagsabog, ang batang demigod ay napaatras ng kalahating milya, ngunit ang kanyang gininto ang balat ay nagbigay ng sinaunang aura na nagpapalakas ng katawan. Bagamat siya ay dahado laban sa isang hari, hindi siya nasaktan. Ang estado ng pag-iral ng batang demigod ay umabot na sa antas ng isang hari pagkatapos gamitin ang karne mula sa sinaunang dream realm, at ang kanyang golden kun sacred body ay nakabawi na sa pinakamataas na ikaapat na antas. Hindi napigilan ni Zhao Fang na iklik ang kanyang dila. Ang kalahating toneladang karne ng ancient dream realm ay nagpalakas na ng bloodline at kapangyarihan ng batang demigod, at ngayon ay nagbigay siya ng masinaunang at orihinal na aura. Org ang mga kalapit na pirata ay dinurog sa iba't ibang hugis at sukat mula sa shockwave ng sagupaan. Ang mga tingin ng ilang pirata sa malapit ay napalitan ng takot habang nakatingin sila sa batang demigod, at nanlamig ang puso ng kulay dugo na buhok na hari. Ho! Ikanaway ng Skeletal Division Leader ang Array Flag at nagsimulang lumunin ang asensya ng mga pirata. Umatras! Biglang may naramdaman ang kulay dugo na buhok na hari at nagutos ng pag-urong. Ang batang demigod at skeletal division leader ay parehong nakaramdam ng kakaiba habang nakatingin sila sa mga umaatres na pirata. Kapitan, sa ating lakas, hindi natin kailangang matakot sa ghost ship na iyon. Sabi ng isang kalahating hakbang na hari na may pagtataka. Magsisimula na ang Tricentennial Battle of the Pirate Emperor. Kailangan nating tulungan ang Black Shark King na makuha ang trono ng Pirate Emperor at makapasok sa mana kahit na ano, isang bagong Pirate Emperor ang malapit ng makoronahan. Sabi ng kulay dugo na buhok na hari, at ang kanyang mga mata ay tumingin sa ghost ship na parang lawin. Punong-puno ng misteryo ang ghost ship na iyon. May isa pang misteryosong kabataan dito, at hindi ko rin makita ang batang iyon. Ang pagpasok sa sandaling ito ay nangangahulugan na malamang na isa sila sa iba pang mga reinforcement ng Pirate King. Nagsimulang maging solemn na ang ekspresyon ng kulay dugo na buhok na hari. Kasabay nito, mayroong isa pang tatlong maalamat na barko ng Pirate King sa loob ng 10,000 milya, at ang kanilang mga puwersa ay kumalat sa bawat sulok, pinapanood ang sitwasyon dito. King of Gods, Kabanata 675. Domain Level King. Ang pagiging maingat at instinct ng kulay dugo na buhok na hari ay nagulat kay Zhao Fang. Kung hindi ito kakayanin ng batang demigod at ng skeletal division leader, tiyak na si Zhao Fang sa kritikal na sandali, ngunit gusto niyang maunawaan ang lakas ng batang demigod. Ang battle power na ipinakita niya ay nagpakilos kay Zhao Fang. Ang kanyang cultivation ay halos nasa peak great origin core realm, at ang kanyang bloodline technique ay nakarecover ng husto sa tulong ng karne mula sa ancient dream realm. Kahit na hindi gumamit ng mga lihim na pamamaraan, Nagawa ng batang demigod na makipag sa isang hari. Naghinala pa si Zhao na hindi ginagamit ng batang demigod ang kanyang buong lakas. Siyempre, kumpiyansa pa rin siya na kontrolado niya ang batang demigod. Ang lakas ng kanyang kaluluwa ay nalampasan na ang mga normal na hari, at tiyak na nalampasan nito ang sa batang demigod. Higit pa rito, ang soul sea ni Zhao ay sumipsap ng tipak ng God Tribulation Lightning at nalinis nito. Master, saan tayo susunod? Dapat ba tayong maglibot sa 18 Corners Pirate Sacred Land? Tanong ng Skeletal Division Leader. Iniswipe ni Fang ang kanyang kamay at lumikha ng malabong asol na mapa gamit ang kanyang kamay. Inihayag ng mapa ang tanawin ng 10,000 Abyssal Islands Zone at ang 18 Corners Pirate Sacred Land. Ang lugar ay lubhang komplikado at kakaiba. Ang 18 Corners Pirate Sacred Land ay mayroong maraming lugar na katulad ng 8 Desolate Mountain. Ang 18 Corners ay kumakatawan sa labing walong lugar na parang kanyan, bawat isa ay hindi bababa sa laki ng 8 Desolate Mountain. Ang 18 Corners Pirate Sacred Land ang tanging paraan upang maabot ang kalapit na apat o limang island zone. Bukod sa 18 Corners Pirate Sacred Land, ang tanging iba pang mga ruta sa 10,000 Abyssal Islands Zone ay may masamang panahon at hindi mabilang na abyssal windstorm na nabuo ng kalikasan, at bawat isa sa kanila ay sumasaklaw ng ilang libo hanggang dose-dose ng libong milya. Ang abyssal windstorm ay isang napakaitim na bagyo na maaaring lamunin ang malalaking barko. Walang makapagpaliwanag kung bakit sila nabuo. Maging ang mga sovereign lord ay kailangang maging lubhang maingat kapag lumilipad sa paligid ng isang abyssal windstorm kung mag-iikot tayo, kailangan nating lumakad ng lima hanggang sampung beses na higit sa orihinal na distansya. Nagsalubong ang mga kilay ni Zhao Fang. Talagang kakaiba ang tanawin ng 18 Corners Pirate Sacred Land. Ito ang tanging paraan upang maabot ang kalapit na apat o limang island zone at puno ito ng natural na mga hadlang. Hindi nakakagulat na ito ay naging isang Pirate Sacred Land. Hindi tayo maaaring maglibot dito nagpa siya si Jiao Fang. Kung maglilibot sila, aabutin ng masyadong mahabang oras, at baka maabutin pa ng pursuit of death. Kung ikukumpara sa ilang Pirate Kings, mas nag-aalala si Jiao Fang tungkol sa pursuit of death. Whoosh! Ang ghost ship ay lumipad sa himpapawid, at ang bilis nito ay maihahambing sa ilang maalamat na barko. Ang batang demigod at ang skeletal division leader ay nagbantay sa barko, at ang makamulto na aura mula sa barko lamang ay sapat na upang ang mga normal na pirata ay lumayo. Sa loob ng kabin ng kapitan, umupo si Zhao Fang, ngunit hindi niya natanggap ang God Tribulation Lightning. Ang tuloy-tuloy na pagsipsip ay gagamit ng maraming enerhiya niya, na hindi magandang bagay kapag dumadaan sila sa ganoong kapaligiran. Shua! Shua! Ikanaway ni Zhao Fang ang kanyang kamay, at lumitaw ang isang pulang kahoy na tasa at isang berdeng prasko. Ang dalawang alak ay ang Dragon Flame Wine at ang Lightning Cloud Wine ayon sa pagkakabanggit. Ang Dragon Flame Wine at ang Lightning Cloud Wine ay nasa parehong antas ng Illusion God Wine, at mayroon silang mga elemento ng Fire at Lightning ayon sa pagkakabanggit. Hindi ko pa nauubos lahat. Kumislap ang mga mata ni Zhao Fang. Sinadya niyang hindi naubos ang lahat ng alak, kasama ang Illusion God Wine. Una, ang patuloy na paggamit ay magpapahina sa epekto, at pangalawa, ang labis na pag-asa sa mga bagay sa labas ay nangangahulugan na ito ay hindi ang kanyang sariling pangunawa, na hindi makikinabang sa kanyang paglilinang. Ngayong napakaraming oras na ang lumipas, at sinubukan pa ni Zhao na unawain ang layunin ng God Tribulation Lightning at ang kanyang pagunawa sa Scarlet Destruction Wind Lightning ay umabot na sa higit sa 60%. Naniniwala siyang ang paggamit ng dalawang alak ay makikinabang sa kanyang Scarlet. Pagkasira Wind Lightning. Gulp. Isang malaking lagok ng bawat isa si Zhao Fang. Ang kanyang estado ng pag-iral at katawan ay mas malakas kaysa noong siya ay nasa Sacred Land na dahil sa tubig ng Ancient Dream Realm. Si Zhao Fang ay patuloy na umiinom ng maraming dami nito na nakatulong sa kanyang estado ng pag-iral, katawan, paglilinang, at maging ang kanyang kaluluwa. Ang nangingibabaw na kapangyarihan ng Dragon Flame Wine at ng Lightning Cloud Wine ay dumaloy sa loob ng katawan ni Zhao Fang. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nainom niya ang dalawa ng sabay. Ang mga elemento ng dalawa ay apoy at kidlat, kaya kapag ginamit ng magkasama, ito ay mas epektibo para sa pagunawa sa Scarlet Destruction Wind Lightning. Lumipas ang isang buong araw hanggang sa makuha ni Zhao Fang ang karamihan sa dalawang kapangyarihan, at ang Scarlet Destruction Wind Lightning sa loob ng kanyang katawan ay nagsimulang maging aktibo. Sa sandaling ito, anumang hininga na kanyang ilalabas ay may nasusunog na sensasyon. Parang umuungol din ang hangin at kidlat sa paligid. Naintindihan ko na ang tungkol sa 70 hanggang 80% ng Scarlet Destruction Wind Lightning, at ang aking cultivation ay hindi masyadong malayo sa peak great origin core realm ngayon. Mahinang tumango si Zhao Fang sa kanyang ulo. Mayroon pa siyang isang bahagi bawat isa sa dragon flame wine at ang natitira sa lightning cloud wine na pinaplano niyang gamitin pagkalipas ng ilang buwan. Ang kapangyarihan at kontrol ni Zhao Fang sa Scarlet Destruction Wind Lightning ay nalampasan ang Wind Lightning Emperor noong siya ay nasa yugtong ito. Higit pa rito, ang Scarlet Destruction Wind Lightning ay may kaunting aura ng God Tribulation Lightning na nakapaloob dito, na nagbigay ng immortal at walang kamatayang pakiramdam. Siyempre, mahirap maramdaman ang aura na ito kung hindi titing ng mabuti, ngunit naniniwala si Zhao Feng na ang aura ng God Tribulation Lightning ay mayroon pa rin kakaibang epekto. Kapitan, may isang maalamat na barkong pirata na umaakyat patungo sa amin. Biglang sabi ng Skeletal Division Leader. Sa walang limitasyong karagatan, mayroong isang madilim na barkong pandigma na natatakpan ng ambon ilang daang milya sa unahan ng barkong multo, at ito ay sumisingil. Ang momentum ng barkong ito ay mas malakas pa kaysa sa kulay dugong palo na barko mula noon. Yung ghost ship sa harap natin. Bibigyan kita ng isang pagkakataon na maging mga subordinate ng Dark Dragon King, isang garalgal na boses ang umalangaw ngaw mula sa madilim na barkong pandigma, at kasunod noon, isang magnificent power ang dumaan sa himpapawid at tinapan ang ghost ship. Tila nagbago ang hangin, at pumasok ang ghost ship sa isang madilim na dimensyon na puno ng nagngangalit na apoy. Ano ang nangyayari? Bulalas ng skeletal division leader habang nawalan ito ng direksyon. Nagbago ang ekspresyon ng batang si Demigod habang bumubulong. Magiging magulo ito. Ito ay isang domain level king. Domain level king. Bumagsak ang puso ni Zhao Fang habang ang ghost ship ay nakalock sa pamamagitan ng madilim na sukat ng apoy. Tinukoy ng Domain Level King ang Void God Realm Kings na nakaintindi ng Special Domain, at bihira sila kahit na sa True Martial Sacred Land. Ang mga hari ay maaaring hatiin sa tatlong uri. Isang normal na hari, ang mga nasa early stage o middle stage na Void God Realm, gaya ni Nangang Sheng o ang Blue Rube King. Domain Level King, karaniwang nasa gitna o huling yugto ng Void God Realm, at naintindihan nila ang isang special na domain. Ang kanilang pangunawa sa space ay nalampasan ang mga normal na hari. Pick King, ang mga nasa tuktok na Void God Realm, at nasa ibaba lamang ng mga Emperor. Ang ilan ay maaaring lumaban sa isang Emperor. Nasa special domain tayo ng kalaban. Mas malakas ang kontrol niya sa Heaven and Earth, at mas mahirap kumawala. Seryosong ekspresyon ng batang demigod. Nakipag-away siya sa isang normal na hari kanina at wala siyang kalamangan. Mga brats, bibigyan ko kayo ng kalahati ng oras na kailangan para gumawa ng tsaa para makapagdesisyon. Ang Dark Dragon King ay isa sa tatlong pinakamalakas na pantalya sa 18 Corners Pirate Sacred Land. Kaluwalhatian mo ang maging subordinate ng magiging Pirate Emperor. Nakakaakit ang garalgal na boses si Jiao Fang na nasa ghost ship pa rin ay hindi nakapagtago sa katinoan ng kalaban dahil siya ay nasa special domain ng kalaban. Dark Dragon King, tatlong pinakamalakas. Pirate Emperor. Mabilis na lumipas ang mga pag-iisip sa isipan ni Jiao Fang at bigla niyang napagtanto na kasali na siya ngayon sa pakikipaglaban para sa posisyon ng Pirate Emperor. Ang Pirate Emperor Inheritance ay isang pinakamataas na Emperor Inheritance, ngunit hindi ito kasing ganda ng Demigod Forgotten Garden. Hindi masyadong interesado si Zhao Fang sa pamana na ito. Higit pa rito, sa pamamagitan lamang ng pagiging isang tunay na pirata ay matatanggap niya ang mana. Gayunpaman, ang tanawin ng Island Zone na ito ay napakataksil, at ayaw ni Zhao Fang na maglibot sa Pirate Sacred Land. Sa madilim na barko sa unahan, isang matanda na may pulang nunal sa kanyang nuo ay may hawak na tungkod at natatakpan ng napakagandang madilim na liwanag. Nakasuot siya ng kulay abong damit, at ang kanyang mga mata ay parang mga makamandag na ahas habang nakatitig sa ghost ship sa harapan. Lord Dark Snake, talagang karapat dapat ba itong ghost ship na pumunta tayo dito para ay recruit sila? Malamang nawala silang magagawa sa pakikipaglaban para sa Pirate Emperor. Magalang na tanong ng isang pirata na may berding mata. Ang nakatatanda sa kulay abong damit ay si Lord Dark Snake, ang kanang kamay ng Dark Dragon King. Napakabilis ng ghost ship na iyon at mayroon itong kakaibang ghost corpse array. Ang lakas ng labanan nito ay malamang na maihahambing sa isang normal na maalamat na barkong pirata. Ang mga mata ng nakatatandang kulay abo ay nagniningas na mainit. Maaari silang magnakaw ng barko o mag-recruit sa kanila, sa alinmang paraan mayroon lamang mga benepisyo. Ang normal na Pirate Kings ay walang karapatan na ibagsak ang Ghost Ship, ngunit si Lord Dark Snake ay isang Domain Level King, at ang kanyang pirata na barko ay kabilang sa nangungunang sampong. Sa loob ng cabin ng kapitan, tahimik si Zhao Fang. Tinitigan niya ang batang demigod, at nagsimula silang makipag-usap sa pamamagitan ng Dark Heart Seed. Munting kunyon, nagagawa mo bang masira ang isang domain level king? Tanong ni Zhao Fang. Ang kanyang eye intent ay mas malakas kaysa sa normal na kings, at kung gagamitin niya ang kanyang eye bloodline, kumpiyansa siyang makakawala siya, ngunit hindi niya magagamit ito nang hindi naaakit ang pursuit of death. Sa kasalukuyang antas ng aking golden cone sacred body at fist intent, dapat ay makakagawa ako ng gap, Ngunit hindi ko matatalo ang isang Domain Level King maliban kung hayaan ako ni Master na sumanib sa Demigod Intent. Sabi ng batang Demigod umaasa. Kung nagawa niyang sumanib sa Demigod Intent, tataas ng husto ang kanyang lakas. Sapat na ang isang puwang. Ngumiti si Jiao Fang. Pinipigilan niya ang paglaki ng Demigod, kaya hindi niya maaaring hayaang sumanib siya sa Demigod Intent ng masyadong maaga. Juniors, ano ang iyong tugon? umalangaw ngaw ang garalgal na boses ni Lord Dark Snake sa buong madilim na dimensyon. Hangga't kaya mo kaming talunin, magiging subordinate kami ng Dark Dragon King. Tuloy-tuloy na sabi ni Jiao Fang. Talunin ka. Hihihi, -hi -hi, kung hindi mo gagawin ang sinasabi ko, ang tanging daan para sa iyo ay kamatayan. Naging malamig ang boses ni Lord Dark Snake. Sa sumunod na saldali, isang mabangis at nakamamatay na nakal alasong hangin ang nagsimulang kumalas sa ghost ship. Ang kapangyarihan ng special domain ay nagpatigil sa barko mula sa paggalaw, at ang bilis ng paghinga ni Zhao Fang ay bumilis. Heaven Shattering Golden Fist Ang batang demigod ay sumalakay at nagpadala ng isang sinag ng nangingibabaw na liwanag na pam ng isang butas sa madilim na dimensyon. Wings of Wind and Lightning isang pares ng mga pakpak na kulay iskarlata ang nabuo sa likod ni Zhao Fang. King of Gods, Kabanata 600 at naput Anim. Labanan ang isang Void God Realm. Ham! Ang batang iyon. Nagulat ang matanda na nakasuot ng kulay abo. Ang kanyang king intent ay may control sa spatial domain, ngunit isang tatlong taong gulang na bata ang nagbukas ng isang butas. Ang puwersa at layunin mula sa bata ay tila nalampasan ang mundo ng tumama ito sa pinakamahinang punto ng kanyang special domain. Wings of Wind and Lightning. Isang liwanag ang kumislap, kinuha ang batang demigod at lumipad palabas ng kuwang sa special domain. Sobrang bilis. Hindi iyon inaasahan ng matanda na nakasuot ng kulay abo. Hindi man lang siya nagkaroon ng panahon para ayusin ang butas sa kanyang special domain ang batang demigod at Jiaofang ay nagtutulungan ng mahusay. Gumawa ng butas ang una at ginamit ng huli ang Wings of Wind and Lightning para sumugod palabas ng Domain ng King. Domain Level King, lumabas at lumaban. Lumakas ang hangarin sa labanan mula kay Jiaofang at ang mga pakpak ng Scarlet Destruction Wind Lightning sa kanyang likod ay tila nasusunog. Nagdala sila ng nakakatakot na nakakapasong aura at nagpadala ng bagzo ng ilang daang metrong lapad na pulang hangin patungo sa madilim na barkong pandigma. Ang batang demigod ay kumapit sa likod ni Zhao Fang at naramdaman ang mapanirang Scarlet Destruction Wind Lightning, na tila nagawang sunugin ang lahat ng bagay na maging abo. Ang mana ng isang emperor ay maaaring maging ganito kalakas. Natigilan ang batang si demigod. Kung ikukumpara noong siya ay nasa True Martial Sacred Land, ang Scarlet Destruction Wind Lightning ni Jiao Fang ay dalawang beses ng mas malakas. Napakalakas ng aura. Buksan ang array. Utos ng matanda na nakasuot ng kulay abo. Kinailangan niyang aminin na sapat na ang lakas ng pakikipaglaban nitong may pakpak na kabataan para makipaglaban sa isang normal na hari. Nakikita pa nga ng nakaabo na elder na ang mana ni Jiao Fang ay nagmula sa Wind Lightning Emperor na may pinakamabilis na bilis noon pa man at kasing sikat ng unang Pirate Emperor. Bumalik ka dito. Ang matanda na nakasuot ng kulay abo ay lumukso sa hangin, at ang kanyang king intent ay bumuo ng isang domain na nagsimulang bomb alot sa mga kabataan ng mga pakpak. Ang isang pag-iisip sa kanya ay maaaring makapagpigil sa sinuman sa ibaba ng Void God Realm at makabasag ng kanilang mga kaluluwa. Lightning Wings Wind Flash ang mga wings of wind at lightning ni Jiao Fang ay mabilis na kumikislap sa hangin. Imbes na bumagal ay mas lalong lumakas ang kanyang takbo. Ang kanyang wings of wind and lightning ay may kakayahang makalusot sa kalawakan at ang kaluluwa, katawan at estado ng pag-iral ni Jiao Fang ay umabot na sa parehong antas bilang isang hari kaya hindi siya natakot sa magnificent power of a king. Break Isang layer ng gininto ang liwanag ang lumitaw sa paligid ng katawan ng batang demigod, at nagpadala siya ng malalakas na gintong kamao na may kapangyarihang maihahambing sa king intent sa pamamagitan ng hangin. Boom boom! Bam! Bago patuluyang mabuo ang special domain, sinira ito ni Zhao at ng batang demigod. Hiu! Ang bilis ni Zhao ay umabot sa isang estado na ikinagulat ng matanda na nakasuot ng kulay abo mayroon na siyang kapasidad na umatake sa isang domain level king. Ang brat na iyon ay napakalakas. Ang mga pirata na sakay ng madilim na barkong pandigma ay natigilan. Lightning Wings Wind Flash Isang boltahe ng wind lightning na may nasusunog na sensasyon ang umabot, at ang bilis nito ay napakabilis na ginawa nitong walang magawa ang mga normal na hari. Demon Snake Sky Biglang itinaas ng Dark Snake Lord ang kanyang tungkod. Isang malaking kalaliman ang nagsimulang mabuo sa hangin sa itaas nila, at nagkaroon ito ng malakas na puwersa ng pagsipsep. Wu! Isang malaking, ilang daang metro ang haba na maitim na ahas ang nagsimulang gumapang palabas ng kailaliman. Ang mga mata nito ay malamig at magulo habang inihagis ang sarili kay Jiao Fang. Habang papalapit si Jiao Fang sa kailaliman, bumaba ang kanyang bilis sinakop ng kalaliman sa himpapawid ang halos buong espasyo sa malapit, at lumalawak pa rin ito. Golden Emperor's Feast Ang batang demigod ay sumuntok at gumawa ng butas sa ulo ng ahas, ngunit ang Demon Snake ay pinaghalong pisikal na pag-iral at true yuan, kaya hindi ito kritikal na nasugatan at patuloy itong umaatake kay Zhao Fang at sa batang demigod. Gayunpaman, si Zhao Fang ay hindi natakot. Boom boom boom. Ang Wings of Wind and Lightning ay nagpatawag ng pulang ipo-ipo ilang daang metro ang lapad habang ito ay malakas na nakipagsagupaan sa ahas. Patuloy na tumunog ang mga pagsabog, at ang lugar ay napuno ng hagong ng hangin at kaluskos ng kidlat. Nagsimulang madurodge ang ahas ng paunti-unti. Ang isang domain level king ay ganoon lang. Ang mga pakpak sa likod ni Zhao ay dalawampung yarda ang haba, at mukha siyang demonyo. Kasama niya sa gitna, lahat sa loob ng ilang dosenang milya ay nilamon ng nakakatakot na kapangyarihan ng Scarlet Destruction Wind Lightning. Maging ang defensive array sa madilim na balkong pandigma ay nagsimulang lumabo at nanginginig. Napabuntong hininga ang mga pirata na sakay ng balko, at kapansin-pansing nagbago ang kanilang mga ekspresyon. Hihihi, si Lord Dark Snake ay tumawa ng kakaiba at gumuhit ng bilog kasama ang kanyang mga tungkod. Woo! Sa halip na maglaho, ang kalaliman sa hangin ay patuloy na lumalawak. Woo! Shoo shoo shoo! Tatlong ahas ang sumilip mula sa kailaliman at pinalibutan si Zhao Fang. Silang tatlo, nakaramdam ng lamig ang likod ni Zhao Fang. Ang tatlong ahas ay tinatakan ang kanyang landas ng pag-urong. Ang kalaliman sa hangin ay ang domain ng Lord Dark Snake na naghigpit sa bilis ni Zhao Fang. Bam! Si Jiao Feng at ang batang demigod ay tinamaan ng ahas at ipinadala sa iba't ibang direksyon. Sa tingin mo ba ay maaari mong talunin ang isang domain level king? Dumaan ang deadline sa mga mata ni Lord Dark Snake habang winawagayway niya ang kanyang tungkod, at tinawag ng tatlong ahas ang magnificent power na hamarang kay Jiao at sa batang demigod. Bam! Si Jiao at ang batang demigod ay nagkahiwalay. Ang balat ng batang demigod ay kumikinang na may gininto ang liwanag, at hindi naman talaga siya nasugatan. Sa kanyang demigod bloodline at golden con sacred body, walang nakakaalam kung gaano siya kalakas. Sa kabilang dulo, pinalibutan ng isang layer ng tubig ang katawan ni Zhao Fang, at mayroong isang layer ng purple na kaliskis sa kanyang balat. Sa tulong ng water bloodline at ng defensive bloodline na nakuha mula sa purple scaled grass, hindi rin naman talaga siya nasaktan. Ang dalawang brats na ito. Sa wakas ay lumitaw ang kataim-tayman sa mukha ni Lord Dark Snake. Ang mga depensa ng batang Demigod at fang ay napakapangit. Kahit siya ay hindi niya makita. Sky-shattering golden fist. Ang batang si Demigod ay sumugod patungo sa kalaliman sa himpapawid at naglabas ng isang kumikinang na diretsyong sumuntok sa kailaliman. Nakakatawa. Ungol ni Lord Dark Snake. Nakaramdam siya ng bahagyang problema dahil ang katawan ng batang demigod ay napakaliit, ngunit ang tatlong taong gulang na katawan ng bata ay naglalaman ng labis na kapangyarihan. Ang bawat kamao niya ay tumama sa lahat ng kritikal na puntos. Hindi niya maiwasang maghinala. Ninakaw ba ng isang Void God Realm Emperor ang katawan na ito? O ito ba ay isang matandang tao na kahit papaano ay bumalik sa anyo ng sanggol? Weng! Isang bitek ang nagsimulang lumitaw sa gitna ng kalaliman. Ang batang demigod ay isang maliit na tuldok lamang na lumipad sa pagitan ng tatlong ahas. Pang-pang! Bam! Gumalaw ang kanyang katawan sa isang misteryosong paraan habang nagpadala siya ng mga sinag ng gininto ang fistlight na tila kayang dumurog sa langit at lupa. Huwag mo nang isipin iyon. Malamig na ngumisi si Lord Darksnake habang winawagayway ang kanyang tungkod at tinatakan ang batang demigod. Sa wakas ay nagsimulang bumagal ang pigurin ng batang demigod, ngunit sa sandaling ito. Lightning wings flying technique. Isang malabong liwanag ang tila lumusot sa kalawakan at naglaho sa kailaliman. Hindi maganda. Nagbago ang ekspresyon ni Lord Dark Snake. Masyado niyang pinagtutuunan ng pansin ang batang demigod at nakalimutan niya si Jiao Fang. Lightning wings flying technique. Sa isang whoosh Lumitaw ang isang pares ng Scarlet Destruction Wind Lightning Wings na 20 yarda ang haba sa harap ni Lord Dark Snake. Malapit na laban, isang Escarlota na palad na puno ng kaguluhan, apoy, at kidlat ang tumama kay Lord Dark Snake. Sa tingin mo ba magiging ganoon kadali? Ngumisi si Lord Dark Snake, at lumitaw ang isang layer ng usok mula sa staff at naging hadlang. Bam! Ang pag-atake ni Fang ay tumama sa hadlang ng usok. Ang usok sa paligid ni Lord Darksnake ay nanginginig, ngunit hindi ito na punit tulad ng inaasahan ni Zhao Fang. Ham. Pakiramdam ni Zhao Fang ay parang pumasok ang kanyang palad sa ibang dimensyon at parang isang bato na lumubog sa karagatan. Spatial dimension. Nagiba ang ekspresyon ng mukha niya nang bigla siyang mag-react dito. Ang palad ngayon lang ay maaaring malubhang makapinsala, kung hindi man makapatay ito ng mga hari. Ngunit bilang isang domain level king, binuksan ni Lord Dark Snake ang kanyang mga depensa at naprotektahan ng special domain, ibig sabihin, ang special na dimensyon ay nagkaroon din ng pinsala mula sa pag-atake ni Zhao Fang. Bam. Napaungol si Lord Dark Snake habang pinalipad siya ng palad ni Zhao Fang. Bagamat ang special dimension ay nakakuha ng ilan sa mga pinsala, ang layunin ni Zhao Feng ng Scarlet Destruction Wind Lightning ay umabot sa isang hindi kapanipaniwalang antas. Naunawaan niya ang 70% ng Scarlet Destruction Wind Lightning, ngunit ang kapangyarihan nito ay halos kapareho ng antas ng Wind Lightning Emperor's Golden Colored Wind Lightning. Maaaring sirain ni Zhao Feng ang isang lungsod kung gusto niya. Higit pa rito, ang special domain ng haring ito ay hindi pagganap na naisasagawa. Brat, hindi ko akalain na naiintindihan mo na ang wind lightning inheritance sa ganoong yugto. Kung sasali ka sa puwersa ng Dark Dragon King ngayon, may pagkakataon ka pang mabuhay. Lumamlam ang ekspresyon ni Lord Dark Snake. Ang suntok kanina ay bahagyang nasugatan lamang sa kanya, ngunit ang Scarlet Destruction Wind Lightning ay may nasusunog na epekto na patuloy pa rin sa kanyang katawan. Wind Lightning Wing Slash ginamit ni Zhao Fang ang kanyang pag-atake upang ipakita ang kanyang tugon habang nag-iwan siya ng isang after image. Shua! Isang matalim na figure ang kumurap sa hangin. Whoosh! Hindi na iwasan ni Lord Dark Snake ang pag-atake, at isang figure ng kulay Scarlata na Wind Lightning ang dumaan. Ang Wind Lightning Wings Slash ay isang power battle technique ng Wings of Wind and Lightning. Napaungol si Lord Dark Snake nang lumitaw ang isang madugong sugat sa kanyang katawan na umaabot mula sa kanyang ulo hanggang sa kanyang tiyan. Kung hindi dahil sa proteksyon ng kanyang special domain, naputol na sana siya ng Wind Lightning Wings/ na iyon sa kalahati. Golden Emperor Fist. Ang batang si demigod ay naging isang bahid ng gintong liwanag at sumugod patungo kay Lord Dark Snake mula sa kabilang panig. Umatras Kapansin-pansing nagbago ang ekspresyon ni Lord Dark Snake habang naglalabas siya ng maitim na usok mula sa kanyang tungkod na nagpawi ng araw. Ang mga pandaman ni Jiaofang at ng batang Demigod ay pinaghigpiten ng usok na ito. Lumitaw si Lord Dark Snake sa madilim na barkong pandigma na may maputlang ekspresyon makalipas ang ilang hininga. Kahit na magsama tayo, hindi natin kayang pumatay ng isang domain level king. Napabuntong hininga ang batang si Demigod. Maaaring hindi totoo iyan. Casual na sabi ni Zhao Fang habang lumitaw sa kanyang kamay ang isang maitim na pilak na bow na may sinaunang at misteryosong mga ukit dito. Ang bowstring ay kumikinang na may malamig na metal na ilaw.